You know? Wow! Uy! Sayang. Sus. Sayang ano? Pangatlo na yun ano? Pangatlo na yung malalaki yun. Nakuhanan ka pa. So ayun guys, good morning. So palis na naman tayo. At mamimingwit na naman tayo. Babalikan natin yung ano, Sapang Balay na yan. Ito na po yung daan niya. Puro ano, buhangin at makaldag. Ayan. So may nauna na sa atin doon si Kuya Troy, yung kasama natin dati na isa. Si GR hindi sumama kasi may trabaho siya ngayon. Shoutout sa'yo GR. Yan. So mahaba-haba pa yung lalakarin natin guys. At dadaanan natin. Medyo malubak. So mamaya na naman guys. So ayun guys, nakarating na tayo dito sa spot natin. Ayan. Ayan. So may nauna natin yung kasama natin nung nakaraan. Ayan siya. Kawayan na igamit mo ah. Oo. Kawayan na igamit mo ah. Nahirapan na ako. So ayan guys, simulan na natin. So ayan guys, pababa na tayo. Dala tayo ng pagbuya. Ito. Yun ito. Wala na, isa lang. Bisnit ko. Malalim dyan. Oo nga eh. So yun guys, lulusong tayo dyan oh. Lalim dito. Diyan kami nakarami ka nung isang araw. So yun guys, lulusong na tayo. Uy. Uy, lalim. Patay. Uy. Cellphone pa more. Ay, lusong. Lalim guys. Lusong pa more. Ayan. Dulas. Ayan, nakaapat na daw siya. So simulan na natin, sit up muna tayo. Ayan guys, part 2. Part 2 natin ngayon. Ano pangalan mo sa vlog pala sir? Fishing YouTube vlog. Da? Fishing YouTube vlog, Junjun. Mamaya bibigyan ko kayo ng ano, sticker. Fishing vlog. Fishing YouTube vlog. Guys. So mag-ano pa tayo. Gagawa pa tayo ng isa. So ngayon guys, lumalakas yung ulan oh. So mamaya na ako magbibideo guys. Ulan lang kayo. Malakas ang ulan. Mabasa na naman yung cellphone. So ayun guys, sobrang basa natin.
Grabe, hindi pa rin tumigil yung ulan. Oh, lamig. Kaya pumunta muna ako dito sa tricycle ko. Yung isa namin kasama. Yung isa nandun. Niwan ko muna yung pamingit ko. Lamig. Oh my goodness. Oh. Wala pa tayong huli. Lakas ang ulan. Ayun guys, oh. Nandun. Kawa. Lamig na, lamig na. Ba? Ha, pre? Kaya ba, pre? Sobrang lamig, ano? Oo nga. Grabe, nanginginig ako sa lamig. Titila pa kaya yan? So ayun guys, mamaya na lang tayo mamimingwit. Sobrang lakas ng ulan. Parang walang ulan, ano? Sa cellphone. Hey guys, mamaya naman. Ayan guys, ang lalaki ng patak. Hindi ko makikita. Lalaki ng ano, patak ng ulan. Sulit. Lalaki. Grabe, sulit na yan, oh. Lamig. So ayun guys, may huli na tayo. Naka 5 piraso na tayo. Eh kanina umulan, kaya hindi muna ako nag vlog. So ayan, punta na naman tayo dun. So tignan natin yung mga huli natin. Tsaka yung kay kasama natin dito. Tignan natin yung huli niya. Uy, lalim. Uy, lalim. Lalim. So ito yung huli natin guys. Ayan. 5 piraso. So tignan natin yan sa kanila. Tingnan nga pre yung sa inyo. Ayan. Kasama ka na sa vlog ko ha. Ayan o. Hindi kita. Ayan. Laki. Laki nga ano. Finger. Solid. Oh. Laki nga oh. Namumula. Sana all. Ilan pala yung nahuli niya eh. Shoutout na kayo. Mamaya. So ayan. Simulan na tayo ulit. Ayan guys, nakahuli siya oh. Iyon oh. Laki ah. Tayo naman. Wala ako. Tayo natin guys oh. Botol ng kangkong. Dilawin ng ganyan oh. Tayong kangkong.
Yun oh. Wow! Uy! Ina. Sayang. Sus. Sayang ano? Pangatlo na yan ano? Bakit ganun malalaki yun? Nakuhanan ka pa. Lalaki pa naman. Kuhanin ka pa sa video ah. Nakuha na mo? Oo. Pakalaki. Nag-shield na malalaki dito. Sayang yun ah. Okay lang yan, marami pa. Bumalik pa naman sa tubig. Oo. Okay, yan. Banatin mo yan. Okay. Uy. Dadalawang isip pa. Wala nang pain. Uy! Huli pala. Uy! Kala ko wala nang pain. Di na gumalaw eh. Yes. Kadali rin. Kala ko hindi na ako makakahuli kanina eh. Tahimik sa akin. Yan, sige. Bakbakin mo, ayan, lubog na. Sige, isa pa. Sige pa. Sige pa. Ay, tinigilan. Daming gumagapang dito sa ilalim ng pako. Uy! Uhuy! Kamakawala. Munti ka nang makawala. Uy, salvage. Sa ilalim na tinamaan. Chamba na naman. Isang araw, chamba. Puro chamba yung tama ko. Pag kayo nila ako, dalawang dito. Yung saing nga, sa bakbak. Ay, dito pa sa tagiliran eh. Yung tama na. Huli naman tayo guys. Marami nang nangihingi rin sa akin eh. Sa vlog. Tilapia siya. Oo. Yung mga kumpare ko rin. Pre, pahingi naman dyan. Yung isang araw, yung huli ko, pinamimigay ko lang din. Hindi ko pinapakita sa ano, sa video. Pag binigyan mo siya. Ayaw ko na yung pinapakita. Pagka sumasahod na lang ako. Kasi kapag sumasahod ka, kailangan may ipapakita ka na nakakatulong ka eh. So ngayon, hindi ka ba sumasahod siya? Hindi pa. 9 months pa lang ako nag-vlog. Ilan ba dapat? Kailangan 1,000 subscribers. Tsaka 4,000 watching time. Ang bago ka sumahod siya. Oo. Ganang karami. Oo. Mahirap din. Dati pa ako nagbablog. Ibang account ko na naman to kasi nagpipishing lang ako parati. And dati kong account, ano yun, kung ano-ano yung vlog ko.
Ngayon, inano ko na sa ano, fix ko na sa pagpipishing. Malapit na kasi ang uwi ng Mindanao kasi. Nataga Mindanao ka, sir? Oo. May kamag-anak ko sa Mindanao. Saan? Jensen. Jinsan? Hmm. Ang mga kapatid ng nanay ko, andun sila. Hmm. Hindi na bumalik. Layo ba? Oo, kahit saan saan ako napupunta eh. Bataan, Subic, Mamimingwit lang lang. Bagak. Mimingwit lang. So yung pinakamaraming nakuha yung malalaki. Yung? Lugar. Dito sa Arayat. Salvage kasi. Pa. Sa salvage. Mga silver. Pero nakatry din kami dito sa ano, sa Subic. Talakitok at saka red snapper. Malalaki. Tapos lapu-lapu. Oo, Sa dagat. dagat. Hmm? Yung isa ko nga kasama, magsasampu na yung lambat niya eh. 10 piraso. Oo. Tapos may panguryente pa. Eh, nung kapon yun na. Kapon na. Kuryente nila to? Meron silang kuryente. Dito? Kaso lang, hindi siya nakakuha kahit isa. Malalim eh. Baka. Ito, bitaw na to, kinuryente niya. Ha? Kuryente niya yan. Sa gitna? Oo, ito. Lahat, buo. Bah. Kaso wala siya nakuha. Wala. Pinakanya yung salbubida yung ano niya, yung Buti hindi siya nakuryente ano? kuryente niya, sinakanya ng salbubida. Buti hindi siya nakuryente. Oo nga. Matanda. Kahit anong kuryente mo dyan, o dyan ka lang ng kuryente, yung mga isda na sa gilid. Pero nandito kayo na may mingwit? Dito kami. Pangit naman nun. Sila. Nangunguryente sila tapos may namimingwit. So, anong oras na ako nakakuha eh? Hello? Vegetarian. Uy! Ay, maliit na. Vegetarian na mga isda. Yun oh, laki oh. Yun, sige. Banatan mo. Kailangan, sobo mo ah. Oh! Ay! Maliit.
Pangalawang maliit. Halo-halo yung pain ko eh. Kulay dilaw. Yung kulay green. Bahala na siya kung ano yung pipiliin niya. Yan, sige. Busin nyo yan. Ano kayo mahiya? Nakapayal ba? Ang ganda taga na. Yeah. Dalawa. Pag maubos ang isa. Oo. Ay ano? Pwede na yan. Kahit ganito kalalaki, pwede na. Pwede na sir, oh. Kabila na. Yun guys, kuya nakakahuli na. Binigyan natin yung taga. Kaya yung mga naibigay ng kwan. Yung mga taga. Baka ubusin mo dito kuya. Buhay ka buwas, walang kalaban, walang kalaban. Baka wala na kaming mauuli dito. Ba? Hindi ako maubos yan. Kalaban. Ay. Baka wala na kami mahuli dito, baka ubusin mo na. Tata kasi ano na, si pala tayo kasama. GR. Tataka GR. Dito. Wala lang. Wala nang mahuli dito ah. Tapos ako yung pagbibintangan ano? Putik. Mag-upload ka. Di ba wala ka dyan. Mag-i-upload din, sigurado bukas. Pumunta ka doon, ikaw lang pumunta doon, sabi siguro. Siyempre, kasama kayo eh. Kasama kayo sa vlog eh. Tatlo pa naman kayo, sino yan? Uy! Uy! Tikan pang makain. Solid, solid. Buhay pala to. Marami ka na. Buhay na buhay. Mga 10 kilo pa. Isang oras. Kuhanan. Kaya kaya? Sunod-sunod ano? Oo.
Lalo kapag marami kayong dala, mga 3 piraso. Swerte nyo. Yung kasama ko, minsan 4 yung dala niya eh. 4 na pamilya. Sa akin 3, okay na ako. Meron yata ng gano'n dun ah. Ayun, lumalangoy. Sige, bugawin mo dyan. Uy! Tragis. Sayang. Basta huwag lang kayo pumunta dito. Lalangoy lang pala kayo eh. Oo nga. Magbabiral kayo. Baka sisikat na ako niyan. Ay ka! Isa pa, isa pa. Hindi matatamaan ah. Ganda ng hilay. Bilis maubos ang pain ah. Paglagay mo pa lang, ubos agad. Hindi siya. Hindi na. Uy, laki. Putik. Laka. Uy. Solid. Pag ganun makawala. Uhuy, thank you. Ayan na. Ayan oh. Kinakagat yung ano. Mga hinagis. Kabuhol-buhol na. Anong may kaya ka rin saan mo tong? Ha? May kailangan ba? Kasi may kaya ka dadakap mo tayo dyan. Napa ba? Hindi naman. Puta, ba't kailangan din? Oo. Kaya. Uy! Kahit maliit, okay lang. So yun guys, mamaya na naman guys, mapupuno na naman yung ano natin. SD card. So, pakita ko na lang sa inyo lahat ng huli natin. Medyo mahaba-haba na yung video natin. Yan oh. So, mamaya naman guys. Yan guys, uwi na tayo guys. So ayun yung lahat ng huli natin oh. Isa't kalahati, mga 2 kalahati. Uy, lalim. Wag naman. Woo!
Ilalim. Sila. So ayan guys, pauwi na tayo. So yun lang guys, yung ating video ngayon. Thank you for watching. Like and share and subscribe and comment. Bye.